Yo, what's up guys? Jayridez here again. So ito, papunta ako ngayon ng Manggahan. Papunta ako ng Snipe Lex Motoworks dahil ipapaayos ko na naman tong Sniper 150 ko. Dahil meron kami napansin last time na nandun ako na lumalagutok sa bandang dito. Hindi ko alam kung saan banda, nakalimutan ko rin kung ano yung sinabi niya, pero kalimutan ko kung T-post or bearing something dito. Hindi ko kasi familiar yung mga parts din ng motor guys eh. So mamaya i-confirm ko sa kanila yon. Kasi yun nga, to give you a context na rin, galing na rin ako doon last week dahil pinaayos ko tong brake ng Sniper 150 ko. So nawalan ako ng rear brake kasi nasira yung yung brake master pump sa likod. Kaya ayun, wala akong preno, pinaayos ko doon. Ni-replace namin ng pump, pero stock din yung ni-replace namin, pero mas umayos guys yung preno ko sa likod. So sa mga hindi na nakakaalam, no, naka S2 na RCB shifter ako. So nagkaroon din ako ng problema dati sa brakes. Pinaayos ko, maayos naman. Pero ngayon maayos din yung pagkakagawa nila ng brake na itong Sniper ko. Pero nagkaroon na ng play yung brake pedal ko. Kasi dati walang play yung brake pedal ko eh. Parang dinidiinan ko lang siya, tapos yun na, kumahagat na yung brake. Pero ngayon pag dinidiinan ko yung brake pedal ko is may play na siya. I mean bumababa na siya na gano'n. Dati kasi hindi talaga bumababa. Talagang dinidiinan ko lang, tapos kumahagat na yung brake. Pero this time, naayos nila Sir Lex. May preno ako, maganda yung kapit. At the same time, may play din. So, ayan. Kaya babalik ako doon kasi yun nga, last time na nagpaayos ako, tinesting nga yung Sniper 150 ko para kung kumagat ba yung brake. Napansin namin na yun nga, may lagutok dito sa may bandang handlebar eh, or sa may T-post. Hindi ko alam talaga. So mamaya i-explain ko na lang sa inyo kasi nakalimutan ko rin kung ano yung sinabi niya sa akin kasi medyo tagal na yun eh, last week na yun eh. So ngayon ipapaayos ko yun guys kasi sabi ni Sir Lex is delikado daw yun. May chance na mabali yung T-post or yung kung ano man dito sa Sniper 150 ko. Kaya ipapaayos natin sa kanila para kung ano mang issue yun is ma-fix. Siguro napansin ko itong lagutok na to siguro mga 2 months ago or 1 month ago na ginagamit ko ng Sniper. Dati kasi wala to. So ngayon napansin ko na lumalagutok yung ditong side nya pag ginagamit ko yung front brake. So yun nga, mamaya guys, hinto ako dito. Papakita ko sa inyo yung lumalagutok dito sa Sniper 150 ko kasi hindi siya yung hindi siya yung front shock na karaniwang issue ng Sniper 150. Kasi itong Sniper 150 ko guys is wala siyang lagutok sa front shock. Pero yun nga, mamaya titignan natin kung ano ba, nakalimutan ko kasi pagkaka-explain sa akin. So yun nga guys, no, kinakabahan din ako kasi baka yung issue ng Sniper 150 ko ngayon is yung mga nakikita kong Sniper 150 minsan sa Facebook eh, yung mga nababali yung T-post, yung mga ganun. So yun nga, ayoko na mangyari yun guys, kaya paayos na natin ASAP, diba? So ito nga guys, ito tayo dito saglit. Pakita ko lang sa inyo yung lumalagotok dito sa Sniper 150 ko. So yun nga guys, no, ayun ko kung maririnig nyo, pero so tatry kong mag front brake ayun, no. Dito banda yung tunog niya eh. Hindi ko lang alam kung anong area or anong part ng Sniper yan. Tignan mo, ayun, no, diba? Lumalagotok. Pero yun nga guys, no, katulad din na sabi ko kanina, yung front shock ko is walang issue yan. So hindi ako mag front brake ayun, no. Kahit anong diin ko dyan, walang walang lagotok. Ayan, no. O, diba? Ayan, o, diba? Walang lagotok. Pero pag naka-brake ako, tingnan mo, ayan, o, dito siya dito ang banda. So papacheck natin doon. So ayun siya guys.
So hindi ko alam kung saan banda yun. Nakalimutan ko kung ano yung pagkaka-explain sa akin ni Sir Lex ng nakaraan. So yun nga guys, napunta na lang ako dun para ma-confirm ko, para malaman nyo rin kung ano talagang issue ng sniper na to. So pagas muna ako dito saglit kasi blinking na eh. So balikan ko kayo guys pagtapos. So ito guys, punta na ako ulit. Katatapos ko lang magpagas. So yun nga guys, lalagay ko na rin pala sa description box yung location ng shop nila, para just in case na, diba, may ganito rin kayong issue or then nagka-Cavite and pwede kayong pumunta rito, diba, pwede silang gumawa niyan. So yun, tara, punta muna tayo doon. Ano ata ito na nga. So dito na guys, paayos na natin to. Buti dito si Sir Lex. So na so ito guys, okay na, pauwi na rin ako. And yun nga, naayos na nila Lodi yung ano natin, yung issue natin sa sniper kanina, no? Yung pinakita ko sa inyo na lumalagutok sa bandang dito, sa area na to, sa may T-post pala yun. Dahil parang kailangan i-replace yung bearing eh. So yun, ni-replace nila Lodi ng bearing. So ngayon, wala na siyang lagutok issue dito sa may bandang T-post. So yun nga, dito tayo dito saglit dahil napakita ko sa inyo rin yung kinalabasan ng pag-aayos nila Lodi ng natin, ng Sniper 150. So dito tayo dito saglit. So dito tayo. Yan, neutral. So ito guys, ito baka yung pinakita ko naman sa video nung may issue pa to. Tapos pag pumipreno ako dito, talaga lumalagutok yung bandang tipo. So tingnan nyo ngayon. Diba? Wala na. Pero yung shock niyan, wala talagang lagutok yan. Ayan. Pero pinakayos ko na rin yan kila Lodi. Pinalagyan ko na rin ng oil. Pero itong T-post banda rito is wala na talaga ng lagutok. Ayan o. Ayan. Pumipreno ako, diba? Nagko-front brake ako. Ayan o. Wala na siya talagang lagutok. So ayan, tara, uwi na tayo. So ayan, masaya na ako kasi okay na yung issue na yan ng sniper ko. Kasi simula nung napansin ko yan, yun nga yung bandang may lumalagutok sa bandang T-post ng Sniper 150 ko, medyo kinakabahan na rin ako i-drive to kasi so yun nga, sabi din kasi ni Lodi yung issue na yun, may chance na mabend yung T-post or mabali.
Eh yun nga pala guys, no? Ewan ko kung ito rin yung suot ko dun sa intro ng video na to. Kasi ibang araw na to guys parang last week ko pinaayos to eh. So ngayon lang ako nakapag-outro talaga. So yan, ngayon ako nag-shoot nun. Pero yun nga, okay na rin naman ngayon. So yun nga, kung may ganun din kayong issue sniper, no, pareha sa akin, yung may lumalagotok sa T-post. So yun nga, no, sa Snipe Lex Motoworks, gumagawa sila yan. Ang ganda ng pagkakaayos sa akin, pulido. Wala na talagang lagotok sa T-post, hindi na ako nakakabahan. So yun nga, ayos na guys, medyo confident na ako ulit i-drive tong Sniper 150. Kasi dati talagang kinakabahan ako, lalo na pag malubak. Kasi grabe, baka mabend or mabali yung T-post ko, no? So ang alam ko lang naman is pinalitan nila yung bearing sa may bandang T-post, doon sa may chassis kung saan nakakabit yung T-post. So yun nga, maraming salamat kila Lodi, no, sa Snipe Lex Motoworks sa pag-ayos ng Sniper 150 ko. Kasi hindi lang yun yung pinagawa ko dun eh. So nung araw na yan, pinagawa ko na rin siya ko, nagpalagay ako ng oil. And then ano ba, nagpalit ako ng brake pad. And then pinaayos ko tong 3-way switch ko kasi naglolo ko na eh, parang hindi na kumagat yung switch. So ayan, pinaayos ko rin doon. Eh lahat naman na fix, diba? Kaya yun, natutuwa ako sa kinalabasan ng mga pag-aayos ng motor ko sa shop nila. And before yan, galing na rin ako doon dati, pinaayos ko tong brake ng Sniper 150 ko kasi nawalan ako ng brake. Pero so yun nga, upload ko na lang sa susunod na vlog yun, hindi ko na sasama rito. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. And shoutout nga pala kay John Mike, tagal-tagal na sa akin nagpapa-shoutout. Ngayon ko lang na shoutout kasi ngayon lang din naman gumawa ng video. So yun lang, dito ko natapos itong vlog na to guys. Maraming salamat ulit sa Snipe Lex Motoworks. So yan, kung may makita ko yung issue, kontaktin nyo lang sila. Lagay ko na lang siguro sa description yung location nila, no, yung exact location, kasi nawi-waste naman yan eh. So yan lang guys, maraming salamat sa panonood. Like, share, and subscribe na lang. Hanggang sa susunod na vlog. Jayridez out.